Yan, mga rock formation. Rock formation. Rock formations. Oh, Kuya Lo. Oh. Ay, Kuya Ice. Up, go. Go up. Go up. Oh, come here. Inside the legs are popcorn. Saan? Saan Yan. man? Tataas natin sila doon. Ito? Oh, wait lang, wait lang. Ito? Ito ba yun? Mauna ako. Wait lang, dito sa kabila ata. Dito. Dito what? Hindi mo na maalala? Sa basa. Dito, ito. Sa basa. Ito. Ako na. Sa basa. Ah, dito. Naalala mo pa? Oo. Dito. Dito. Mauna ako. Ako Hindi na. mo sa akin. Akong... Ikaw muna. Yan. Akit ka din, mama. Sige, ako muna ito. Release the pine cone. Ito, mama. Bye-bye! Nang iwan. Oh, go up first, kuya. Go, kuya. Go, kuya. Go, go. kuya. Great job. Okay, wait there. Hold, mapa-hold mo yung rock. Hold ka sa rock. Hold sa rock, Ru. Sino ba? Ay, Ice. Hold sa rock. Hold sa rock. Diyan, oh. Hold sa tree. Yan. Yan. Kasi para may stable na lugar sila. Okay. Great job. Okay. Next is... Come here, kuya. Ganito talaga. Oo. Tapos, saan lang ano? May tambayan ba? Wait lang. Ako muna. Kuya Ice. Wait here. Mama pa daan. Dahil sa rock formation, hindi ko na maalala. Pero doon. Titignan ko muna dito sa taas. Oh, wait for daddy. Wait for daddy. Yes. Sumama. Yes. Yes. Ay, nako. Saway ka. Yes. Yes. Dito. Yes. Dito tayo sa may kanan. Ay, dito sa may kaliwa. Yes. Yes. Oo. Andiyan na si daddy. Kasi yes. Yes. Dito. Doon. Ay, saan ba dito? Pasok ako. Ay, meron dito. Go up. Pala. Go up. Come here. Go up. Go up here. Up here. Up here. Here. Up. Dito. Hindi dyan, mama. Doon sa kabila. Up here. Up here. Ay, kunin mo yung chinelas mo. Parang dito ko naman nakita. Oh, dyan nga. Kasi pag doon, bababa ulit tayo dito sa dati. Up here. Ayun sa baba mo. Here. Up. Oh. Here. Up ka muna dyan, ha. Up here. Okay, great job. O, down. Down. Jump. Putik. Baba. Tayo. Yan. Baba. Dito. That kids friendly. Isa kids friendly. Wait, Isa. Push. Go. Up. Up and land. Please. Hold. Ko lang yung ano na lang. Hold it. Gusto mo packet ay magpaano ng drone dito? Meron ba doon? Doon pa. Ayun na, tatakot ako. Wait lang. Silipin ko kung paano ang gagawin natin. Push it. Ayaw. Ito, bubuhatin na lang anong lalakad ko. Push it. Push Oh, it. wait lang. Ice. You're Ice, wait. Tambay muna kami nilo dito. Dito kasi yun. Yung daan pa dun sa kabila. Oh, wait lang, Ice. Daddy muna. Hold nga. Dito pala kami dumaan nun. Pwede na pala dyan. Or doon. May daan din nata doon. Ay, doon. Gusto nang akyat. Isa. Wait lang, Sayas. Come here. Sit down first. Sayas, sit down first,
Sit down, sit down. Wait for daddy ha. Teka, hawak dito, hawak. Pusi yan. Oh, wait for us, yes, and daddy. Oh, wait lang, wait. Pusi. Wait for us, yes, come here. Sit down. Sit down ha. Sit down. Okay. Magandang palipad dito nito, no? Doon. Ay, dun. At nahulog. Tut, tut, tut. Pwede naman sa akin eh. Hindi, kukunin ko yan. Ay, alis tayo tayo. Alis ka Oh, mo. pwede na. Seryoso ka dyan. Oh, Oo, mahulog yung anak natin. Bulikin naman. dito. Shoot sa ano yan. Delikado mo. Isa tayo. Kaya pag ganun tayo. Oh, tapos, paano yan? Baka mo muna to. Oh, Punta mo dun. oh sige. Tapos i-ano mo sa akin yung bata. Dun. Dun, Dito? nagpasa mo yan, dun. Yan. Hold for your eyes. Hold for your eyes. Kana. Sige. Mama. Ako yung pinakabahan eh. Oh, wait lang, mahal. Oo. Mahulog dito. Pwede siyang mahulog dun eh. Hindi, tingin mo. Diyan ka sa gitna. Dito. Oh, dyan. Ayoko na. Baba tayo. Masyadong ano na para sa mga bata. Ayun na lang yun, no, mama. Ano ba yun? Saan ba? Yun yung kalugong mo. Sa baba. Kunti na lang yan. Hindi. Sige na. Ang ano eh. Ah! Oh, wait. Oh, wait. Kasi maling step mo. Diyan lang. No, sit down. Here, sit down. Ayoko na. Ang gulo ko talaga. Gigil na ako ah. Ito ba ang mga kakitan? Tap. Stubborn talaga daddy mo eh. Hotdog. Ano? Okay pa sa'yo? Oh, anong meron dyan? May tambayan dyan? Doon, yung kalugong. Oh, tapos, ang gagawin natin dyan? Yun yung, picture perfect video. Oh, hindi ko alam. O kami yan ni Ice. Sige na, halika na. Try mo muna. So, Ako na isuot lang. mo yung isuot mo yung crooks mo. Yan. Oh, yung bata, yung maliit. Oo, nakikita ko. Mahulog yan. Hawak mo. Hawak ko, Nasa likod oh. Oo, tingnan mo. Tingnan ko. Saan ganun lang o ano na to oh. Sige, wala. Mahal. Oo. Buti, pang adult lang dito sa Kaluhong. Sit down. Hindi naman Sit down. friendly dito. Sit down. Yun ang masasabi ko ah. Sit down. Sige, ang bahala. Maling step mo lang kasi. Dito ka, punta ka dito sa kabila. Papunta ka dito sa kabila. Sige. Kaya mo yan. Yan. Dito ka umawak. Dito. Yan. Sit down, Lu. Sit down, Ice. Ayoko mal, hindi natin kaya dito. Dito, mama. Dito ka Pero yung pumunta. mga bata, hindi Oo, natin hindi kaya. na. Ikaw lang. Gusto ko makapunta ka dun sa kalugong. Dito talaga yung nakyat ninyo? Oo. Mga kasama mo? Oo. Sit down. Let's sit down. Ice, Lu. Sit down. There's no safety precautions. Yan. Step by step, one by one. Go. Nice one. Oh, Hindi kinabahan yung mga kasama mo? kinabahan. Kapan? Ako lang hindi. Oo, Ta. Ano yun? Bibigay mo sa akin? Oh, mag-video ka sa sarili mo dyan. Dun yung kalugong yung pinakita ko sa yung video. Dun na yun. Shit, kinakabahan ako talaga. Kaya pala sila, kinakabahan sila dito para sa'yo. Oo. Hanggang dito lang sila. Mal, hindi ko kaya dun. Kaya mo yan. Ayoko, paano pag, ano? Ilapag mo muna yung camera sa safe. Mahal, ayoko na. Kaya mo yan. Ayoko na nga. Kaya mo yan, mahal. Saan ko ilalagay?
Makikita ba ako doon? Ha? Mahal yung dalawa. Oo, hawak-hawak ko dito. Pwede ba dito ilagay? Doon. Ilapag mo doon sa kasi tatawid ka, di ba? Saan ako tatawid? Doon, sa taas dito. Dito tapos. Doon sa, yan kalugong na yan, yan dulo yan. Diretso mo. Yon. Oo, yan na yun. Hawak ko to. Oo. Paabante mo ng konti, paabante. Anong paabante? Pag ganito, tumingin ka sa akin, pag ganyan. Pag ganito to. Oo, tapos punta ka doon. Doon. Yan na yung kalugong. Upo ka dyan sa dulo. Saan dulo? Ay, shucks. Nakakatakot. Hindi ko na kaya doon sa dulo. Simon, dahan-dahan lang, kahit gapang-gapang. Pucha. Kinakabahan ako. Takin. Ayoko na, dito na ako. Okay na dito. O, tapos itaas mo yung ano. Ganyan? O, ilayo mo sa'yo. Pataas na malayo, yan. Palayo, palayo. Pucha, maulog na. Huwag mo dalawang kamay. Ikot. I survive. Yan na yung kalugo. Kinakabahan ako, putik. Ganito pala ka ano to. Go back. Pwedeng ibaba ko na to? Oo. Tapos ano, pindutin mo yung bilog doon sa may harapan ng screen. Kukuha pa ako ng shots ko dito. Pindutin mo yung bilog sa may harap ng screen. Bilog.